So ayan po mga kabayan, dinidismantled na po nila yung mga tent na ginamit dito sa ginanap na inauguration kanina para sa pagbubukas ng BGC Avenue ramp na dinaluhan po ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Secretary Mark Villar at iba pa. Ayan po, pag na-clear na po ito ay saka na po mabubuksan itong 8th Avenue ramp. So yan po ang antabayanan natin. So ayan mga kabayan, patuloy po yung pagdidismantle nila lang itong malaking malaking tent. So yung mga maliliit po na tent ay natanggal na. Ayan po. Yan po mga kabayan, nililinis na po itong kalsada sapagkat naikarga na po yung mga dapat nilang ikarga. May paisa-isa na lang pong kakarga pero malapit na po ito. So pag nalinis po ito ay bubuksan na po itong 8th Avenue ramp. Yan po ang antabayanan natin. So ayun mga kabayan, bukas na po. Bukas na po at pwede na pong daanan itong 8th Avenue ramp. Ayan po.
po mga kaibigan, yung mga galing po sa 8th Avenue BGC. Yan po. Yan po, dumadami na po yung sasakyan na nagagaling sa 8th Avenue BGC.